What is up guys? It's Mervin Rara here mga Ripa Peeps. Bagong adlaw and mag-vlog na santa. So for today's video mga Ripa Peeps, magbuhat ni og kwek-kwek. Nag-crave og kwek-kwek. So kakanon og kwek-kwek. So since quarantine man, di man takagawas, so may namaligya sa gawas. And na may itlog, na pa yung mga ingredients. So magbuhat may kamo kagali yung kwek-kwek. Alright guys, so i-prepare na mo ang mga ingredients para sa butter sa egg. Una siya ang pepper. Sino siya ba? Optional na siya. Optional na siya. Pero ano siya? Kanang garlic powder. Garlic powder. Pag onion. Onion powder. Kanira ang dapat. Dapat ang achuete para pa color. Sugar. Asin. Ay, asin din na. O ang pepper. Ang flour. 1 cup. 1 cup sa flour. O ang 1 cup. 1 cup nga water. Then cornstarch. Cornstarch. Mga 2 ka small packs. Tapos na i-mix mga guys. Hindi lang siya. Tansya lang. Natansya lang siya. Depende sa inyo ang kuan kung ganahan mo og dagdag pepper. Mayo lagi kanina. Basta pag kayo din. Maligyan, quick sa nose. Uy, wala kayo. Banana cure. So, nga itong itlog, narapa. I-boil pa na mo. Para na yung mga 5 minutes. Ikaw pa yung nakawaw. Wala. Magtaas-taas na kumbuk na. Maraming malutan dito nga tayo niya. Taman nga sila. Ano yung mga salon na yung barbershop. So, kay tsura nga ako malutan ko. Matabang sa likod. Pero yung lulus ako na naibang sa likod, ikaw galot. Mo ni siya ay natural coloring. Food coloring. Achuete. So part 1 pa lang ni siya mga Ripa Peeps, kaya ang ato ikaduhang part is ang pagbuhat sa sauce sa ato ang kwek-kwek. Hindi naman suka. Siyempre suka, onions, no? Onions. Onions, suka, o... Onions. Kaya lang, sa kwan eh, ito na din yung mga timpurahan sa daplin sa dalan, mga yan na suka. Sa luto-luto yun guys. Expert yun akong asawa na. Uy, dili. So, subscribe mo sa yung channel, okay? Magbuhat na siya kaya yung channel. Cooking show. Kita yung mga kinapasgan kaya mga recipe sa yung mga lamig, yung mga pagkaon. Later. Step 5. So, ito ba na? Paligid. Paligid sa cornstarch para makapit ang butter. Kung naman tayo picture sa YouTube channel eh. Butang ba ka mo? Ipabutang na yung mga lamian ng luto sa imong Okay channel. na ni. So, gibalot-balot sa nato siya Huwag sa cornstarch. Ang egg para mapilit dire ang iyahang Mas coating. mupilit. Or mas mupilit ang iyang coating. Actually, pwede ra wala pero mas okay na ano. So, optional na din ang corn babs. Cornstarch. Lami na kay kaon ba? Lalan, rin itlog. Mas okay ni kung pogo. Pugo. Lami ng kuan. Dagkong kaon. Next, kay i-dip na din. Dip na siya din. So deep fried yun siya ng mga tips para sakto ang proportion sa pag-fry sa egg. Sakto ang kwek-kwek. Okay, natin yung kuan. By batch lang para. Hindi ka mayroon kaya itong lutuan nun. Para dili siya magpuot. Gawin, pugutan ako eh. So, di na siya orange. I think pink. So, next, Next, beloved. kuan. Sa inang sa pangkuanan eh.
Okay na ba ni? Paano siguro Hot na? na. Hindi nga naman na. So, we'll try. Ayan. Hina? Wala pa eh. Wala pa eh. Bugnaw pa, bugnaw. So, walat-walat ang tang ginagmay nga kanang init nyo na dyan kaya ito ang oil. Hindi siyang pilit. Okay na siya. Okay na? Okay na? Yan mga Rico Peeps. Nahulunod na mo ang first batch sa quick. Mga pila ka minutes, Babs? Mga 5 minutes. Depende. So mga 5 minutes pa ni siya. Ayan siya maluto. Kalame. Yan siyang orange. Wala makitulagan na itong buwan na swerte. Pink na siya, pink. A little later. Alright guys, so for the second part is ang pagbuhat na sa ato ang quick sauce. So muna yung mga ingredients. Sibuyas. Sibuyas. Lawat-awat. Next kay, basta isa sagol din natin na natay pipino, natay ahos. Tansya-tansya lang. O, tansya-tansya lang ninyo. Depende sa katapos Ahos. ninyong bowl nga ganito. Tapos, Tapos yung pipino. Tapos, dangan og sugar gamay. Nga ang brand kay Lily's Choice. Kahit Pangitaon kay kayo. kung lahi ang kuan kanang brand kay affected ang lasa sa food. Si Binuang mo sa'yo. Paano niya na Lily's Choice? Ngayon, kaning asin, Wala yung brand. brandless lang na siya. Kaya ito asin. Tapos, pepper. Nga. Suka ni Mama na po. Shout out sa akong mama. Mother's best. Last na Kaya, kay dili tubig. na lang namubutangan og kanang Dili na ba tubig? dili kanang Sili? sili kay medyo halang na ni siya. Pero kung ganahan mong halang kayo, bughanan yung sili. Sa ko na nasuka ka basin ma. Buti ato sila. Last kay tubig. So mag-mix siya of water. Kamay lang. Kamay. Okay. Para lang ma-incorporate ang lasa. Ang bati tanaw nung walay red. Red na? Murag color ba? So, bati siya tan-awon. So, buta na lang ito sili. Tip from Panlasang Pinoy, para mag-last ang sili, dili malaos dayon, butang sa freezer. Pwede na. Well, nangandam na juga pala si Mon Channel boss ah. O, diba? Kani siya gipalit last month pa. Karon perfect So, buhi. Right, so Ripa Peeps, ready na ato ang sauce para sa ato ang quick. Kani siya kanang pangmasa kumbaga ba kay kinang daghan pa kayong mga sagol-sagol. Pero sa nakita na mo nga mga sauce sa mga kadalanan, mga maligay og quick, mga maligay og tempura, fishball, squid roll, kung mga na dyan ay lahat. Sobrang So mga Ripa Babes, nahuman na nato luto ang ato ang version sa kwek. So excited na kayo mukhaon na ni. Dami na kayo, ready na tong sauce. And the kwek. Ta. Ando na to. At sa Santilawan. Ano ka? Oh, Tapos hindi na. Kutsara, tinidor na lang bilalas be. Hard na siya nagunaw. Hindi man siya confident. So, ito na yung tilawan. Ang kwek. The best. Reminiscing Flasha date.
Dahil siya sa iligan. Nakaroon namin sa una ka nang katong uya pa may. Nag-eskwela pa may sa college kay mag-date sa una sa plaza, mga kwek-kwek, tempura, squid roll. Buko juice na yun. Karundong sa ato ang mga kagahapon. Mga yesterdays. Simple dates pero memorable. And sweet. Hindi kayo. Nakantay niyo yung mga Ripa Peeps. At lang naman ay orange. At yung mga orange. So that is it for today's vlog mga Ripa Peeps. Thank you so much for yung pagtanaw. Hope nga nag-enjoy po mo. So kung nga mo ilain buhatan sa inyong balay and nara mo pwede mo buhat nga quick pang buhat mo kay lamig yung kayo. Nga labi na uban ra crave na kayo og street foods. Tempura squid roll mapait lang yung supermarket. So again, hope nga magkita na po tayo sa itong next nga vlog. So kung nagustuhan nyo ni, please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. And i-click na po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako yung bagong vlog na i-upload. Daily vlogs. So hantong sa sunod mga Ripa Peeps. Chill out! Peace!